Hi guys! I-update ko kayo sa aking mga tinanim. Nung linggo pumunta dito si Troy, nagdala siya ng mga halaman. Kung gusto niyo makita, panoorin niyo yung vlog ni Troy kung saan nagtatanim ako. Ito ay okra. Nilagyan ko nito dahil merong mga ibon na tinutukan nito ng aking tinanim. So yan, meron nang lalabas. Yan, hanggang, wow, so excited. Yan. Ito, okra din. May lumipad lang. Tapos, ito, sili. Tapos yan, mga maliliit na yan. Hindi ko alam kung ano. Dati, pumili ako ng mga pananim. Tapos tinanim ko dyan. Sobrang tagal na. Hindi siya nasibol. Parang kinukay siya ng mga ibon. Tapos tinuka. Siguro wala na. Pero ngayon, nakikita ko na natubo sila. After isang buwan, tumubo din sila. Ang dami nila. Tapos ito, sili din siya. Tapos hindi ko alam ano yan. Nilagay lang yan ni Papa dyan. Ewan ko kung ano yan. Tapos, ito, ano yan, scotch tape, nilagay ko dyan. Tapos, nilagyan ko ng asin, kasi tuwing umaga, nakikita ko, tingnan mo, yan, katulad niya. Kinakain siya ng, ano, ng snail. Sabi nila, pag mayroon daw ganito, hindi daw makakapunta dyan ng snail. Kaya yan. So, ito naman, tanim niya ni Papa. Bawang, sibuyas. Tapos yan, hindi ko alam kung ano yan. Dahil, bago kami magtanim, tinatapo namin dito yung mga fruits, yung mga balat, yung mga buto ng mga prutas, gulay, para daw tumaba yung lupa. Kaya yan, hindi ko alam kung ano yan. Surprise na lang pag tumubo. So, yung aking sili. Isa pang sili. Tapos ito, hindi ko din alam. Tumubo din yun sa mga tinapo namin. At meron din dito ng ganito. Tapos yan, tinapunan ko ng ano. Tinapunan ko ng ano, balat. Yan, balat. Yan, pat, yan, pat. Yan, yun. Ito nyo yun. Mulat ako. Nakatanim dyan ay okra. Hindi palang nasipol. At, yun. Yun ang update ng aking mga tinanim. Sobrang init.